Mga ka-traders, magandang yaman po sa ating lahat at ngayon makikita natin sa SLP, no, medyo tumataas pero 'di ba? Hindi kasi porket tumataas yang ganyan ibig sabihin ba I mean tutuloy-tuloy nang pataas in the next few days, 'di ba? Na good to buy na siya dahil may nakikita tayong mga patterns dito, mga signals, indication na ang SLP, sasagutin natin yan kung pababa pa ba o pataas na. But before that, panoorin nyo ng buong ang video na ito para nang sa gayon guys, magkaroon kayo ng insight sa SLP at hindi, ang gusto ko rin guys sa bawat videos na ina-upload ko, sa bawat update ko sa SLP, may matutunan ang mga beginners especially, no, na mga lessons sa trading na mai-apply din nila sa kanilang trading journey. Okay, at kung bago ka pa lamang pala sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader. Yan, gumagawa ako ng mga videos patungkol sa investing, sa trading, coin analysis, business and finance, no? Dahil I am an accountancy student also and entrepreneur. Okay, at yan, kung gusto niyo naman gantong content, mag-subscribe na kayo at i-hit nyo yung notification bell button para lagi kayong updated, no? Kada mag-upload tayo ng mga new videos. Okay? At isa rin akong trading and coach sa trade. Isa rin akong trading coach and mentor. Ayan, kaya naman guys. Okay? Okay, kung gusto nyo matuto ng trading and investing na ako mismo ang magtuturo sa inyo. Okay? I handled over 400 students na. Maraming eto. Si Sir, no? Financial advisor. Student ko yan. Meron din tayong OFWs na mga student, meron ding mga Axie manager, Axie player and scholars, at marami pang professions, okay, marami pang professionals na nagpapaturo din sa atin ng trading and investing. Kaya naman guys, hands-on talaga ako sa pagtuturo kasi tinuturo ko na pati ang aking mga personal secrets and strategies sa trading. Kaya naman sa 400 students na yun, I could say that yes po, lahat po sila natuto dahil talagang valuable ang ating masterclass. Kaya nga I created this course. This is called Trading 101 Masterclass na kung saan, no, for very very an affordable price and accessible sa lahat ng mga Pilipinos, eh talagang pwede na kayo mag-avail ngayon, especially 50% off kung kayo kung ngayon kayo mismo sasali sa ating masterclass. Okay, so paano po mag-avail? Unang-una, kailangan nakasubscribe po kayo sa ating YouTube channel. Pangalawa, i-message nyo po ako sa aking official Facebook page na The Estudyante Trader. Okay, at sasagot po ako or ang aking mga personal secretary. Ayan, so sasagot kami and bibigay namin yung details sa inyo at 50% off po kung ngayon kayo mismo sasali ngayong araw na ito. Okay, at sasabihin ko na rin guys, meron tayong pag-giveaways na Apple earphones, 3,000 peso cash. Ito, pero namimigay tayo ng mga consolation kung hindi man sila mapili. Ayan, namimigay tayo ng, meron dito yung mga nagko-comment talaga na matindi ang pangangailangan. Ayan, iba-ibang aking mga binibigay para, depende yon sa pangangailangan or sa hinihinging tulong ng mga subscribers natin. Pero kasama na yan, parapol and pa giveaways. Kasi sinasabi nung iba, sir, talaga bang yan po, may nananalo po talaga. Ayan yung proof. Tinakpan ko lang yung name nila dahil, identity din nila yon kung sino sila. And makikita natin dito, ayan, talagang namimigay tayo, pinipm ko yung mga nananalo personally. Okay, at kaya naman guys, eto. Okay, in-screenshot ko na din. Meron tayong mga pag-giveaways na unang-una, cash prices. Pangalawa, yung consolation price, yung kahit magkano, less than 1,000 pesos. Meron din tayong Apple earphones. No, hindi ko lang na-picturean. But then, ayan, marami pa tayong stock dito. And eto guys, no, yung bago nating pinapamigay na Binance shirt. Okay, so kapag ka naging student ko din kayo, actually may pre-Binance shirt kayo and trading books. Okay, pero ito, kasama rin natin sa pinapag-giveaways, yan yung Binance shirt. Ngayon ko na lang po na-picture rin yan, nire-request pa natin yan sa Binance Philippines. Kaya naman, thank you, Binance Philippines. Okay, yan. Ngayon, paano po manalo sa ating pag-giveaways? May ilalabas ba kayong pera ni piso? Actually, wala po, no? Ang kailangan nyo lang pong gawin is itong 4 simple steps na ito. Pangalawa, unang-una guys, kailangan po and nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel. No? Ang ruling ko po dyan, kaya malagang-malagang na nakasubscribe kayo kasi ang ruling ko po dyan, kapag hindi kayo nakasubscribe tapos nabunot po kayo,
eh, sayang naman po, okay, magiging null or void or mapapawalang bisang inyong pagkapanalo. Pangalawa, kailangan po i-like nyo ang aking official Facebook page, okay, at i-follow nyo na rin. Okay, automatically, pag nilike nyo yun, automatically, nakapalaw na din po kayo. Okay, at pangatlo guys, kailangan po at i-like nyo ang video na ito. Okay, at pang-apat, i-comment nyo ang inyong Facebook name dito sa video na ito. At i-comment nyo rin kung bakit kayong karapat-dapat na manalo ng ating sinabing papremyo. At i-comment nyo rin guys kung syempre kung anong gusto nyo mapananalo. Cash ba? Diba? Yung buying ng shirt ba? Ano ba? Diba? So i-comment nyo lang yan. At automatically, pag nagawa nyo na yun, may chance na kayo manalo at i-PPM ko po kayo. Especially dun sa mga nangangailangan, as much as I could, binibigyan ko talaga sila ng tulong, no? Kung may sobra tayong mga resources, okay? So ngayon, i-analyze na natin ang SLP guys. Makikita natin ngayon, ano ba ang presyo ng SLP ngayon, which is 1.06 pesos, right? So ngayon, yung prediction natin dyan, last time, kasi last day hindi tayo nakapag-update dahil paos talaga ako. Actually guys, no, yun nga, dahil sa sobrang maraming napapa-mentor sa atin, yun, madalas napapaos din ako, pero kaya ko naman silang i-handle lahat. Ang hindi ko na lang kaya minsan is yung, eto nga, pag-update sa SLP. Pero as much as I could, diba? Talagang para sa inyo guys, ginagawa ko ito ng bukal sa loob ko at ng libre. Okay, hindi ako nagpapabayad kanino man dito sa pag-update ko sa SLP. Talagang gusto ko lang makatulong, especially ang videos na ito para sa mga beginners. Parang nang sa ganyan guys, 'di ba? Kung hindi kayo marunong mag-trade at bibili kayo ng SLP ngayon, baka hindi pa good to buy. 'Di ba? Itong video ako, kung na ito magsa-serve to as a guide, 'di ba? As an awareness na sa inyo, hindi pa pala good to buy, ganito pala yung lesson sa trading, right? So kaya naman guys, ito i-analyze na natin ang presyo ng SLP ngayon, 1.06 pesos. Pero 'di ba? Ayun, makikita natin tumataas ang mga tao kasi pagka ganyan, uy, tumataas ang SLP, good to buy, tataas na 'to ng 5 piso. Yes. 'Di ba? Ganun ba 'yun, guys? Hindi ganun 'yun, no? Hindi porket na nakikita niyo na ganyan, okay, nagiging okay yung takbo ng price niya, yung price movement, hindi rin ibig sabihin na positive na yung market sentiment na tinatawag. Okay? At meron pa tayong nakikitang bearish pattern dito. No, bearish chart pattern, which is sa mga nakakaalam guys, kasi nga ang videos ko kaya mababaw kadalasan yung mga sinasabi kong terminologies, yung mga strategy, kasi nga sa mga beginners ko talaga ito inaalay. Pero yan, sa mga nakakaalam, ang pattern na ito ay descending triangle. Ano ba ang descending triangle? Descending triangle is a type of chart pattern where, no, na yung chart structure niya, ayan, no, is bearish downtrend yung kanyang signal, which is, no, nagiging stagnant yung kanyang support and yung resistance naman nagkakaroon ng mga lower highs. So nagkaroon dito ng lower highs at yung, that was the highest price na naabot, 'di ba, 1.2, actually 2 pesos. 2 pesos 'yan, 'di ba? Naging 1.20 pesos, naging 1.10, hanggang ngayon, 1.06 pesos na lang, right? So ngayon, ang nangyayari sa SLP, diba, tumataas siya ng kaunti, pero binabawi din pabagsak. Nagigets niyo yung logic, guys, na kung saan, okay, tumaas, dinecline, nagkakaroon siya ng downtrend pattern dito. At ang pinakita sa pattern, maaari pang magtuloy-tuloy yan ng pababa. Kaya naman hindi porket nakikita nyo na umaakyat siya ngayon. I mean, ang ine-evaluate natin dito guys, yung risk and reward. Sa mga nakakaalam na niyan, yung risk and reward ratio, pinapagkumpara mo, okay, sa totoo lang, yes, pwede pang tumas dito yan. But then, ang pinopoint out natin, okay, makabili ka nga dito, ano yung mas malaking risk? Ano yung mas malaki, saan ka mas makikinabang? No? Kasi kapag bumili ka dyan, unting angat na lang yan, pero mas malaki yung risk mo na pag bumagsak siya sa mga price area na yan, which is yung neckline natin or yung support na tinatawag, di ba? So stagnant yung support niya dito, nilagyan natin ng support dyan dahil may nakita tayong resistance dito, naging resistance, and your previous resistance becomes now your support. May nakikita pa tayong resistance din dito na up to this day, resistance pa rin natin siya, no? Talagang pag nabasag yan,
'Di ba? Ang magiging scenario naman is sana nga 'di ba, no? Sino bang nananalangin na bumaba pa ang SLP? Kahit ako naman hindi, pero kailangan ko nga lang sabihin sa video na ito kung ano 'yung totoo talaga, 'di ba? Na ano 'yung realistic na prediction, ano 'yung totoong mangyayari sa SLP? Kasi kahit umangat man diyan 'yan, malakas ang selling pressure sa mga lower highs na 'yan. 'Di ba? Umangat siya diyan, wala na, namatay 'yung momentum. Umangat siya dyan, namatay ulit yung momentum. Talagang makikita nyo yung selling pressure pag tinignan pa natin yan, diba, sa mga, kasi ito purely price action, diba, para mas madaling paliwanagan. Pero pag tinignan natin yan sa volume, diba, tignan natin sa volume, guys. Ayan, makikita natin yung volume is, diba, kaunti yung volume, diba, unlike dito sa selling pressure, or yung volume ng selling is talagang malakas, no? Pero dito makikita natin, although yung candlesticks, no, medyo lumalakas, lumalaki, pero ang pinapaliwanag ng volume kung gaano kadami, no, ang mga buyers and sellers at as of this moment, which is, no, wala pa tayong nakikitang significant na reversal diyan. At pagtitignan pa natin, okay, tapos na tayo sa volume para hindi magulo. Tignan natin sa moving average, guys, which is moving average is a type of trend indicator. Titignan natin yan sa, okay, so dapat medyo medium term ang tinitignan natin dito sa SLP para hindi tayo nagpe-peak out. Makikita natin ngayon, ibig sabihin nito, guys, okay, pwede pa siyang umangat ng kaunti ngayon, pero iba-iba yan, eh. Iba-iba yan, guys, no? Iba-iba na kung saan yung long term and short term, iba yon. 'Di ba? Yung medium term iba rin. So ang pinapakita dito sa MA50 na medium term, yes, yan nga pwede pa siyang umangat katulad niyan, 'di ba? Nag-i-spike. Pero on the long term, I mean kung i-hold niyo siya ng isang araw, 'di ba? So pag tumama yan si resistance na ganyan, babagsak na siya. 'Di ba? Kaya ano ang masasabi natin for the short term? I mean yung short term na short term talaga, ha, yung minutes trading, which is no, may opportunity ngayon. Pero kapag ikaw ay nasa lower time frames, hindi mo siya pwedeng i-hold ng matagalan. Nagigets nyo, guys? I mean, sana nagigets nyo. Pero ang pinakapayo ko sa mga short-term traders, sa mga scalpers, yes, may opportunity ang SLP ngayon. You can buy. Pero kung i-hold nyo siya, kung ang plano nyo, di ba, hindi kasi lahat ng tao pwedeng mag-day trading. Hindi lahat ng tao pwedeng mag-scalping. Paano pag hindi nila nabantayan? Diba? Kaya may mga iba't ibang types ng trading, eh. Kasi hindi lahat ng tao is suitable doon sa type ng trading na yun. Kaya masasabi natin, yes, may opportunity sa SLP na tataas siya for a very, very short period of time. Siguro ngayong araw, diba? Sa araw natin ngayon. Pero yan, kapag ka tinamaan niya resistance, eto resistance, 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 diba? Ine-evaluate natin dito pa rin yung risk, 'di ba? At yung reward. Ang reward mo, yes, meron naman, pero kita niyo yung risk, guys. Ayun, kung kukumputin natin, ito yung mga support na pwede niya pang babaan. Okay, kasi magkaiba talaga ang perspective ng long term sa short term. Hindi pwedeng yung ipapayo ko sa mag-hold ng SLP, same dun sa magte-trade ng SLP for a very short period of time. 'Di ba? So kaya yun muna ang conclusion natin dito, mga ka-traders. Ngayon, i-comment nyo rin kung ano ba ang insights nyo sa SLP. Sa tingin nyo, pababa pa ba siya or pataas na katulad ng nangyayari ngayon? Ayun, tumataas siya, 'di ba? So pwede siyang tumaas hanggang dito, pero ang in-evaluate natin again is yung risk, no? Malaki pa rin ang risk kung papasok kasi ngayon. Hindi ko sinasabing bad to buy, hindi ko sinasabing good to buy, ang akin lang, mag-ingat pa rin kayo na hindi porket nakikita nyo ganyan. I mean, di ba? Akakala kasi ng iba, tumaas ng ganyan, babalik na ulit sa 2 pesos, tas akit na, hindi ganun. No, pwede siyang umakyat ngayon, pero sa mga sumunod na araw ay magde-decline na naman at bababa na naman sa ating support area. Okay, so thank you, mga ka-traders. No, again, sa mga gustong sumali sa ating Trading 101 Masterclass, kung sasali kayo ngayon, no, eh makakatanggap po kayo ng 50% discount sa ating masterclass. At the same time, guys, no, meron kayong free na Binance shirt and e-books, okay, na trading book na pag binili nyo sa National Bookstore pa lang, guys, is around 5,000 pesos na, no? So thank you, God bless us all, and see you on my next video analysis. Bye-bye po, mga ka-traders.